ire-review natin ang Subaru Impreza ni Kuya Marvin at alamin natin kung bakit nga ba underrated ang Subaru. Okay, kasama natin si Kuya Marvin. Papakita niya sa atin yung Subaru. Ano pong model tong Subaru? 2008 Subaru Impreza 2.0 RS and automatic transmission. With plus minus. Yun. Ano ibig sabihin ng plus minus? May Tiptronic siya, yung tinatawag na Tiptronic na pwede mo siyang i-manual. Gusto mo mag-sports ang dating, plus minus ka na lang. Parang Ferrari ba na F1? Yun. Subaru Impreza, Japanese car na inilabas noong 1992. Entry nila ito noon sa small car market segment sa Japan, US at Europe. Kaya naman makikita natin na may pagka-European ang style niya na medyo Japanese. Impreza, Italian word for badge o motto. Polish word naman for celebrate or party. O pwede ding meaning ay talagang gusto mo lang i-impress sa mga kaibigan mo dahil meron kang Subaru Impreza. Ang Impreza ay may racing history din. Yung type ng Impreza na ginagamit sa racing, yung Subaru Impreza WRX. Dito sa kotse na to, RS type. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng RS sa WRX Impreza? Well, mainly yung turbo daw. Turbocharge ang WRX at wala naman turbo ang RS. Kaya naman itong RS ni Kuya, medyo low-key lang sa city driving. Ito ang pinaka-underrated Japanese car dito sa Pilipinas. At mamaya, sasabihin ko sa inyo kung bakit. Ako nga pala si Carl at ito ang ICTV. Ganda nung mags ni Kuya. Parang ano lang siya, stock na build lang. Oh, stock build lang yan. Bagong pintura. Tapos, ang mags niya is Bagong pintura. STI version 2. Mag. Pero galing siya sa STI Blob Eye. Ganun. At siya, 2.0. Subaru NA. Natural aspirated lang, walang turbo yan. Ano pala pagkakaiba ng naturally aspirated sa turbo? Kasi parang tanong din ng iba yun. Natural aspirated, pure power lang niya na pag may turbo kasi may yung kumbaga yung tinatawag na force induction. Hangin, yung hangin, papasukan yung hangin talaga. Yung for example, parang pag nag-iihaw ka ng kunwari, yung uling. Pag pinapaypay mo yun, di ba, lalong umiinit. Ganun yun. Pag turbo. Bakit underrated ang Subaru? Dahil sa legendary at reliable Boxer engine. Bakit Boxer engine ang tawag nila dito? Dahil horizontally opposed engine ito. Kung vertical o patayo ang karamihang engine, pahaba o palapad naman ang sa Subaru. Boxer kasi parang nagbaboxing o naglalaban ang mga piston nito sa loob. Ano ang benefit ng ganitong engine? Mababang center of gravity, mas stable, hindi masyadong maingay, at hindi masyadong ma-vibrate. Sobrang ibang-iba ang pagkakagawa ng engine nito kaysa sa mga typical car brands. Pero pwede nyong maitanong, kung reliable, matibay at maganda ang technology ng Boxer engine, bakit hindi ito masyadong sikat? Mas sikat pa yung VTEC technology ng Honda. Ang sagot ay dahil sa complex production process daw nito. Ibig sabihin, mahirap at komplikado gawin ang mga Boxer engine. At dagdag pa dito, kinakailangan talaga ng maraming budget ito para i-mass produce. Komplikadong engine, ibig sabihin mahal ang production. Mahal na production, ibig sabihin mahal na kotse. Mamahaling kotse, ibig sabihin hindi masyado tatangkilikin ng mga tao, lalo na dito sa Pilipinas. Mahal din ang maintenance nito, kaya naman pag nagka-Subaru ka, ang perception sa'yo, yayamanin ka. Ano na pala pinakamalayong narating nito, Kuya? Ang malayo kong narating nito is San Pablo. San Pablo lang to? Oo, San Pablo lang kasi Hindi nakarating ng Manila? Sa may bandang Manila? Hindi, nakarating din pala ito ng Pampanga. Pampanga, nakamalayo. Wow. Pagkain ko. Ito, STI na shift knob.
lang. Subaru STI na Shift shift knob. knob. Tapos, iba, hindi ko pa masyadong tapos yung ano eh, yung project ko, mga ibang ano, select order nito. Project car pa siya. Project pa. Anong storya nito nung una? Hili nyo ba to o second hand? Storya nito is ano, dati siya to kay Airpat. Ang auto ko dati is ano, Toyota Vios 2008. Ang gusto ni Airpat, parang economical ba na ano, hindi na raw siya kasi babagay sa kanya, gawa na alam mo na, medyo tumatanda na. So nagpalit na lang kami. Yung mas walang sakit sa ulo, ganun. Oo. Kasi parang dati nakita ko yung mga Just Food pa dati. Yun, Honda Jazz, Honda Esayap. Yun, ayos din naman ano. Pero dito, sulit naman, mas ayos to. Siyempre, pati hindi tako bombahin eh. Oo. Hindi yung masyadong nire-racing. Oo, yun. Yung gasolina, malakas ba ito sa gas? Matakaw. Fuel displacement nito, siguro nag-average ako ng ano, 7. Ganun. Mga 7 kilometers. Oo, 7 kilometers per liter. Ang ano na. Yun. Tipid ah. Tama lang. Ano, pag biro talaga, yun, mag-average yan ng mga ano, mga Ayun lang, 5, mga gano'n, 6, 5, gano'n. Pag yung paspas ka, yun. Pero dati nagka-carmit din kayo. Oo, dati, yung sa Honda SIR ko dati, yung ano, sa ano, yung mga South Unite, SF Santa Rosa, yun. Dati dun pa yung mga carmit eh. Oo, yung mga ano dati. First car nyo ba to? Ano yung unang-una nyong kotse? Nahilig kayo? Una kong kotse is ano, 1989 na Mitsubishi Lancer, yung singkit. Bakit kaya gustong-gusto nila yung mga Lancer? Mga Lancer, syempre una, mga pyesa din, maraming parts na mabibili. Tapos pangalawa, ayun, yung economic, yung matipid siya sa gas. Friendly siya. Gamitin din, pang daily, pang truck, gano'n. Tinanong ko din kay kuya kung bakit pink ang logo ng Subaru niya sa bumper. Ito daw ay pag-honor sa mga cherry blossoms ng Japan, kung saan nagmula ang Subaru. At ang pink na kulay daw sa Japan ay associated din sa masculinity o pagka-macho ng isang lalaki. Kadalasan makikita mo ang pink logo na to sa mga STI. Bakit ito yung napili niyong kotse? Kasi pwede namang Honda, pwedeng yung mga daily driver, Toyota. Ano din naman yung matipid, maraming pyesa. Ba't po Honda, Subaru? Mitsubishi, yung Subaru kasi, ano siya, yung kakaiba. Kasi, una, ang makina niya is Boxer. So, Boxer engine. Oo, Boxer 4. Kakaiba siya. And then, 4-wheel drive siya. Lahat gumagana yan. 4-wheel drive pala to. 4-wheel drive to. So, pwede pang bundukan, no? Oo. Kaya ito rin ang nagustuhan ko rin sa Subaru. Kumbaga sa Subaru, ang theory nila is, sabi nga nila, kakaiba sila. Unique. Unique ang build nila. Yun ang theory nila. Nung nakaraan, binuha na ni Toyota si Subaru, parang 15% na yata. Kaya sister company na ni Toyota si Subaru. Okay. May mga nalalaman tayo. Kaya, pasensya na kayo, hindi daw pwedeng ibirit, sabi ni Kuya. Medyo lang tayo, good boy lang tayo ngayon. Papapalo tayo. Pero dati, pwede. Oo. Dati nakikita ko eh. Noon pa yun, Papaikot kayo ng gulong, nagpapaano kayo ng yung pagbagong taon. Naalala ko yun eh. Ano na ngayon? Iba na ngayon. Mahilig tayo sa kotse, pero minsan, pag nagkakaedad na, pinipili na lang natin yung mga sasakyan na smooth at chill na lang i-drive. Yung walang sakit sa ulo at hindi mayat-maya nasisira. Lalo na pag nagkapamilya na. Pamilya muna bago car parts. Yung ibang Pinoy, para safe, bibili na lang ng Vios o Honda. Sa kaso ni Kuya Marvin, gusto pa din niya ng style, uniqueness at cool factor ng Subaru. Please share this video kung nagustuhan nyo at mag-iwan kayo ng like. Comment nyo na din yung feedback nyo below. Salamat sa panonood.